ka-abuela, may nakita tayo dito ngayon, no? Parang dalawang bahay ito na dalawang bahay na magkatabi dito sa gilid ng C6, no? Yan, ito makita nyo. Ito dito na tatay sa akin. Si nanay naglalabas, si tatay nangangaral. Lapitan nga natin. Lapitan natin, no? Bigyan natin ito. Hirap ka na dyan. Tatay, magandang umaga po. Anong niluluto nyo, tay? Anong niluluto nyo? Mukhang masarap yan, ah. Mukhang masarap yan. Dito ko kayo nakatira? Dyan po, dyan sa gilid na yan. Saan dyan? Sa kalikod? Maraming bahay dyan? Maraming bahay dyan, Nay? Daming kalakal dito. Maraming pamilya dyan sa likod. Marami po, marami pa po. Saan daanan yan? Dyan. Dito mismo? Matagal na kayo nakatira dito, Nay? Tagal na, nasa ano? Sa pag-umpisa namin dati 2010. Buti hindi kayo pinapalis dyan. pinapalis pa. May naano nga kami. May naharap na kami yung mga tanim namin. Kaya puputos. Bubo naman nila. Bubo lang naman namin binabayaran. Ang kaso, ang nangaharas, yung mga walang, yung ano lang. Yung, Barangay. hindi. Yung sa, kung ang timing niya po sa dito, ang katuyan niya, ano daw, pupusan lang daw siya sa itik. Samantalang lupa na sila na sa itik. Nandiyan lang ang gagawin. Ba't inchik? Anong karapatan ng inchik dito? Ewan ko sa kanya. Pero Sira ulo yun. dinig ko po na ano na talo na talaga yung ano dito ng Rodriguez. Yun ang usapan doon. Pero hirap. Dumaan kasi ako, tay. Anay, ano ako, charity vlogger ako. Dumaan ako, naghahanap ako ng mabibigyan nito. Nakita kita naglalaba. Nakita ko si tatay. Mag-asawa po kayo? Hindi po, magkapatid lang po kami. Magkapatid po kayo. So, bali ibang pamilya si tatay. Iba ka rin po. Opo. Diyan, sino natutulog dyan? Yung anak ko po na parang meron mental disorder. Diyan po. May ano po, may ano? Meron pong mental disorder. Mental disorder. Asan po siya? Nandyan po sa baba. Tapos, Hindi naman po nananakit. hindi naman po. Mabait yung anak ko. Saka yung Ilang taon na po? 25. Tapos yung ano ko, yung apo kong 4 anyos. 35 years old. Ano ba? Ano, bata mo? Ano sir, yung bang nag-apply ako dun sa ano sa DSWD para makauwi sa Mindanao. Saan po kayo sa Mindanao, Nay? Sa Rakita. Roqueta? Parang may narinig ako na Roqueta sa Mindanao. Sa Silip, sa Silip lang. Ito na yung bigas, oh. Ano na po? Oo, tsaka kay tatay tayo. Bigas. Parang may pangano ka dyan. Ikaw, tay, ilang taong ka na, tay? Kuya ko, 65. 65 si Ako, tatay. 61. Ikaw 61. Asan yung anak niyong may diferensya na yan? Babae, lalaki? Lalaki po. Tutulog. Natutulog siya. Kasi pinapainom ko meron sa maintenance doktor. Pero hindi naman nun siya nananakit na eh. Hindi po, mabait po ang anak ko. Alam nila na mabait si... Hindi siya nananakit. Ano lang po yung ano niya, yung... Minsan po, tumutulong siya yung pamangkin ko may kontrata sa construction. Nadala siya. Hindi, ano pong diferensya niya? Yun pong sa droga sila dito. Yun lang. Buti nga sir, buti na agapan ko. Magaling na siya, pero kailangan talagang sundan pa yung ano niya kasi ginaningan siya kung ilang buwan ng paggamit ng gamot. Hindi, ano ba siya? Yung palatawa, salita ng salita. Dati po yung vivo po siya, ngayon Yung tahimik na siya ngayon, hindi na ano. andun siya sa baba, tinuruan niya yung maliit ng pagsusulat. Tingnan ko nga dito sa baba. Punta tayo doon sa bahay niya, Nay. Pwede doon?
po, nagkalandrakan po sa baba. Ha? Pagkatin ko na lang po sila. Ah, bakit maraming tao doon sa inyo? Ayan na lang tayo, sige. So yun, may una tayong na ano rito. Kalimutan ko pa yung pangalan ni nanay. Puntahan natin sila dito. Dito pala yung bahay. Ah, may daanan dyan. May daanan. Marami. Wait lang, lock natin to para ano, para sure tayo. Ang lit ng mga daanan nyo ah. Paano? Ganito yung tayo mag- Patras. Ah, marami rin bahay dyan, Nay. Grabe oh. Tignan yung daanan nila guys ah. Ang kalat pala. Oh. Ano? Tao. Ganyan pala dyan. Hirapan ka. Ha? Mahirapan ka po ba? Sige, tawagan mo si Okay, so tignan nyo naman yung ano nila. Grabe yung ano nila, yung daanan nila dito. Ikaw, Toy, tigasan ka? Dito rin. Kulang yan si sir. Wala nang magkulang. Ito? Asan mama at papa mo? Patay na po. Patay na. Patay lang yung gusto. Ulila ka na, wala kang kapatid. Meron po. Yung mga anong dati naming kapitbahay. Nandoon na sila sa Ilugin. Ilugin sila po. Mabait naman ba to, Nay? Ha? Mabait po yan. Mabait naman po. Yung gusto mo, sa akin ka na lang. Vlogger ako. Oh, baka mamaya matakot eh. So, pakita ko sa yung mukha ko ha. Oh. Wala na siyang ano, wala na siyang... Wala na talaga po. Kasi hindi rin niya alam kung saan. Mayroong mga kapatid nanay niya sa palit. Hindi niya alam kung saan. Kasi namatay si Ana na hindi sa... Ano pong inamatay ng magulang niyan? Sa papanganak po, postpan ko. Asan yung baby? Ah, Kasama patay po. din. Oh. Patay din pala. Kaya siya, ano lang, nandiyan lang siya, ano, nandoon, pinupagpag niya doon sa kapitbahay din namin yung bigulan. Bali, ilan sila magkapatid? Tatlo kayo. Juan, dapat 5 sila, patay ang 2, tapos yung 2 babae, nandoon nga sa Kilanita, yung nagugulan. Oh. Bali, kinuha na lang muna kasi walang nag... Ano, saan to kumakain na eh? Doon sa Kilates, mabait naman si Tess, doon siya sa Kaitis Lado. Anong pangalan mo, Toy? Diyan po. Jan, ano? Jan Rich Padolpo. Wala kang tsuhin, tsahin, ganun. Tuwing po, wala din po dito na sabi. Wala po kasi yung mga tuhin po niya. Oo naman, no. Parang Tatay niya, ano? Asan tatay niya? namatay po pag ano, namatay sa alak. Sa alak, namatay sa alak. Naku po. Kasi tuwing linggo ng ay Sabado ng gabi ang pagka hanggang linggo naglalasing tatay niya dito magkapit-bahay kami dami. Oo. Kung gusto mo, sumama ka na lang sa akin. Marami din akong ampon. May ano kami, may ampon kami na si Ate Maricel. Inupa na namin, binukod ko na ng bahay. Ngayon, may ampon ulit kami yung bakla na may diferensya sa pag-iisip pero nakabukod din ng bahay. Pati si nanay may matanda. Kaya nandun nga lang kay Sardinas. Kami inapila na po ni Sir kasi yung retire Inoperan ng... medyo na rin. Sabi niya doon lang muna kami sa kanya. Sabi ko kasi nag-schedule kami uwi ng Mindanao. Inintay namin yung reply na lang po doon sa mismong sa city na makausap kasi nanghingi ako sa dito sa Taytay. Isa lang ang sinasagot nila na pumasaya sa amin. Ngayon, pinayon yan. Doon sa ano, sa kay Governor Charles. Sinagot ko. Tapos, yung staff nila, nagano sa akin na, nanay, kasi may bigay kami sa inyo pabaon, kunti lang.
sige, pumunta ka doon. Bago ka may schedule na pauwi na, pumunta ka doon kay Sir Rafi. Para nagkagabay mo. Dito kayo na yun, dyan ako. Parang nakakaupo kayo. Hindi, okay lang po ako. Si Karina pa ako nagpapalala. Bali, gusto niyo na pong umuwi ng Mindanao. Opo, gusto na po talaga. Kasi hirang po kami nung kailangan ng dito. Magkano ba pamasahe pa Mindanao? Kaso ilan ata kayo? Ilan po ba kayo? Ano kami, 5. Nung ano ko sa, i-research ko sa 2,000. Tapos kailangan ko dalhin yung bagay kaya hindi na ako babalik. Kaya nga sabi niya puntahan kami ng DSWD. Ano ulit pangalan niyo, Nay? Arkelina lang. Arkelina? Arkelina Torres lang. Yan mga mamis, yan sa mga sponsor ko na taga Mindanao, sila Mami Sharma, Mami Ruby. Yan, eto, kababayan nyo. Gustong umuwi ng Mindanao. Ilan taon na ulit kayo dito, Nay? Ano na, kasi umpisa ako tumira dito. Dito talaga ako nakapanganak ng panganay ko. So, ang panganay ko ngayon, 46 years. Ayun po yung may diferensya. Sila po, sa Palawan na po siya. Ilan taon na po yung may diferensya yung anak? 35. 35. Pero ano na siya yung stable na siya, hindi na. Wala naman siya diferensya dati, sir. Ang ano lang yan, itong magkaano siya sa droga. Last year po. Kasi sabi nila sa akin, nawala siya ng fairness. Tapos hanggang sinanap namin, umabot ng 3 weeks. Wala siya kain-kain. Nagalmusal na ho ba kayo, Nay? Kumain na kayo? Ikaw, mamaya kausapin kita ha. Diyan ka lang ha. Gusto kong umuwi na Mindanao kasi yung ako po yung tinatap. Gusto ko makakaaral nila. Kaya ako gusto, naka-enroll ako. Yan, apo nyo po yan. Sa tuhod. Hmm. Tuhod. Mag-aral para magkaroon man lang sila na magandang bukas. Classmate, tapos ito, ganito ako, makikita ko sila. Bali ayaw nyo na rin talaga dito, Nay, no? Gusto ko man dito, pero lang, kaso lang. Mahirap buhay. Dito kasi, ang paghanap ko, ay. Oo. Ito nga, inano ko sa kanila kung pwede ba magdala ng bicycle. Magkita ako ng mga, yung pananim ng gulay, o di, mga May mga gulay ka dyan, Nay. isda, ha? May mga gulay ka dyan. Bago pa lang tanim kong talbos kasi ang tubig hanggang dito, nung Malalim. tapos yung ano namin dyan, mga saging, pinagpas din yung tao doon na, ewan ko kung puso pa ba o. Yung asawa nyo, Nay, anong trabaho? Matagal na po kami hiwalay, 33 years old na. Nandyan pa rin siya, nagtrabaho siya ng sarili lang dito. Kayo po, ano pong binubuhay nyo sa ano nyo? Sa mga anak nyo? Kami ni Kuya, yung ano lang namin talbos, katulad kapo, nakakuha kami na sa 300 kami, sa 3 Sa talbos. Oo, tapos, yan, binili namin, pang araw-araw talaga namin, yun ang kinuna namin pagkota. Hindi naman, minsan, gulay lang, minsan, paulang kumita tuyo, tsaka, Nakasurvive lang, no? basta lang, na, hindi malipatan ng So ilan po lahat ng anak nyo, Nay? 4 po, isang babae, 3 lalaki. Isang babae, bali panganay niyo po yung babae. Hindi po, nung nasa Palawan. So ilan po yung anak nyo nandyan ngayon? Isa lang, yun lang po yung kapatid na. Isa lang. Ako po yung dumungaw dyan. Nabitbitin ko rin sa Mindanao. Bali ngayon dito, ilan kayo? 5? Ilan kayo dyan ngayon? Kasama si Kuya, 5. Kasama din, eto po. Yan siya sa kasi hindi na siya umaano sa amin kasi Kami sarili sa bahay. magsarili siya dyan lang po kasi iniba yung kubo namin doon na mayroon siya isang kwarto, dito rin siya sa kabila. Mahirap, pero sige lang. Pero tandaan nyo naman yung uwian nyo doon, Nay. Okay naman. Opo. Anong pong barangay nyo? Barangay, Sitio Kanuwanan, Barangay Sitio Tulyok. Kanuwanan? Sitio Kanuwanan, Barangay Tulyok. Barangay Tulyo. Yan, Mami Sharma, alam mo yun, alam niya yun kasi taga Mindanao siya. So, kaso di ko alam kung magkano pamasahe ngayon sa Mindanao. Siguro kung isang tao nasa pag barko, mula talaga rito, sa barko lang po talaga kasi marami kami pagkain. Sa barko, kasi di ba ang
barko. O sa bawat isa. Hmm. Tapos 2.8 sa barko lang. Hmm. Mula rito, ipakyaw lang naman ng ship papuntang pier. Tapos, pagdating doon, ang sasalubong ako, yun nga, hinaano ko yung DSWD para salubungin kami ng sasakyan. Hmm. Wala pa. Kadala po. Kasi kung 5 kayo, ang budget siguro aabot ng mga 10. Sobra pa po. Sobra pang Kasi inano ko nasa... Ito, wala naman yata pamasaya ito, hub. kasi bata pa naman yan eh. Ano, nasa... Sininta ko na lahat. Mula rito hanggang doon talaga sa barangay na. Barangay nyo. Nasa ano, nasa... Kasama na bagahe. Bawat isa sa amin, nasa 5,000 yata. 5,000 ba ang isa sa inyo, Pamindanao? Oo. Barko lang yun? Ang sa barko, 2.8. 2.8. Oo, tapos... Ba't di magbarko na lang kayo para mas mura? Barko nga po. Tapos yung sa bagahe, mga bagahe. Hmm. Pinta ko na yun. Tapos, kung ano, sabi ko nga kung makaalis kami nitong kahit nitong April o ano, bukas sikasuhin ko yung doon kay Naris. Makalis. Punta ko sa Rapid. Tapos ito kausap ko sa kanila yung barangay captain. Kasi yung pagdating namin doon, itayo ko pa muli yung bahay ko kasi kwento ng mga pinsan ko, yung bahay daw, na ano daw yung pagbagyo. Nasira. Bali may lupa kayo doon ay. Meron po. So okay pala doon, no? Oo, kasi yung lupa na uwi na namin, kaya gusto kong umuwi, itik na ng mga tanim, durian, tsaka ano, mga lansunis. May mga tanim, mga langka, mga kape, meron. Kaya, Sige, yaan mo na kapag pag may dumating na blessing. Pero hindi ako nangangako ha. Kasi ano ko sa mga nag-i-sponsor. Tanungin natin kung kaya. vlogger dito pumunta si Gamanan. Sino po? Si Gamanan. Kamana? Gamhanan. Gamhana? Gamhanan. Sino? Gamhanan? Sila dito. Isa, nagigay sila ng grocery ko na. Kaya ano po ba? Xiangmi? Parang hindi ko sa kilala. Hindi ko sa kilala. Ayan, ano, tapos Kasi isang grupo din kami ng mga charity vlogger dito sa Taguig eh. Taguig dyan lang po ako sa Santa Ana. yan? Oo, Santa Ana lang po ako. Ang pangalan ko po, Jay Guevara. Parang nababalik ko na sa YouTube yung Jiggy Bar. Ako po yun, si Jay Guevara. Thank you po. Kasi ako, agresibo talaga ako makauwi na kasi ayaw ko dito lagi. Ano bang puno ng pangakan? Tsaka maingay, malikabok, mainit. Tsaka may... Minsan, meron dyan tao na pinuntahan ako ng alas 12 na gabi. Ito yung bigyan kita ng sticker ko. Para makita niyo yung Ito yung sticker ko, yung sa channel ko. Para makita niyo yung channel ko. Jay Guevara. Ala, nakita ko na ito. Ako yan. Hindi lang halata. Kayo po, talaga nakikita. Aray. So yan mga kabiyaya, so nandito tayo sa C6 ngayon papuntang Taytay. So nandito si ate Kahit yun, palagi ako dumadaan dito eh. Sabi ko, puntahan ko kaya ito sila nanay. Palagi ko nakikita kayo dito eh. ha? Palagi ko kayo nadadaanan dito. Kasi, minsan, Minsan naman dadaan ako walang tao. Kaya hindi ako lumalapit. minsan pag walang tao, nang ano kami ng, di ba mayroong mga gulayan doon, nang ano kami, nang gamas kami ng damo, tapos sinuhulan kami 300 araw para makalusot lang sa pagkain. Nakaraos lang na Kasi kung sa akin naman, sabi nila, gusto mo dyan ka kasi may magkamag-anak ako, mangupahan ka na lang dahil. Kasi ko hindi ko kaya mangupahan sa ngayon, saka ayoko umasa sa
dyan kung pwede ba ako maglabada kay marunong naman ako maglabada. Dati nagtrabaho ako kay Dr. Binari. Yung sa iyo lang. Pero nung magkasakit ang anak ko, Pero ngayon, hindi na siya nagtatrabaho na yung anak niyo, may diferensya. na-construction po siya. Nagtatrabaho pa rin siya ngayon. Standby sila ngayon kasi yung wala pang credit. Hindi ibig sabihin, magaling na siya. Medyo na po, makausap naman siya pero yung bang Parang tulala. nasa tulad ng dati na makipag siya na una talaga siya magsalita. Makipaghalubiro, hindi na. Tahimik na lang siya, Nay. Kaya gusto kong iuwi siya sa Mindanao makasakali na bumalik yung dating siya. Kasi kung dito malapit sa tentasyon. No, totoo yan. Pag dito kasi marami talagang tukso dito, Nay. Marami. Sa probinsya, bibihira yung ganyan. Doon kasi sa amin, wala doon. Kasi may kumakatok doon lagi pag Siyempre, kaya magkaroon ka ng tao. Wala mga dito. Ito nga po, ito ang nag-alala ako dito pag wala na kami. Kasi, Mamaya na, kausapin ko yan. So, Nay, ganun na lang, Nay, no? Bali, try ko kung anong magagawa ko. Pero ayun nga, sabi ko sa inyo, hindi ako nangangako. Pero malay nyo naman, di ba? Hindi natin alam. At malapit lang naman ako, babalitaan ko kayo agad dito kung mayroong Yan, sana tulungan natin sila nanay na makauwi. Balilan kayo, Nay? Ulit, 5. Pang-5 tong bata. Papuntang Mindanao, sana matulungan natin sila mga kabiyaya. At gusto niya na nga rin daw makauwi. Kasi nga, para maiiwas na rin yung kanyang anak sa bisyo dito sa Maynila. So yun, maraming salamat at paki-share nitong video na to, no. So yun, hanggang dito na lang to. Don't forget to like, share, comment and subscribe sa aming mga YouTube channel. Yan, God bless po.